Kamusta na kayo? Kaon kita. Mumukbang ko akong ginluto kanina nga kalderetang manok tsaka kanin. Meron tayo nitong sili. Tara, samahan niyo ako. Happy lunch time sa inyo. Simpleng kaluto lang ito. Kalderetang manok. Pero okay lang. Tuloy-tuloy lang upload. Ano, makaon ka? Sarap pag kinamay. Sarap pag may sili din. Ang ham. Mama, bawas. Nauran na. Ang gusto ko sa manok yung mga buto-buto. Backbones at bandang puwet. Paan-rice ako, guys. Dahil masarap ang luto ko. Masarap ang kaldereta. Minsan lang kasi kami mag-kaldereta. Pag may fiesta, may okasyon, nag-iiba yung ulam namin. Minsan naman isang buwan po isda. Pero pasalamat din dahil meron nakakain araw-araw. Sarap. Yan, di kalagod kumaon. Nagabi ito. Bagudla.
Sa mga napadaan lang dyan, i-subscribe nyo naman ako at i-like. Salamat sa panonood sa akin. Salamat sa pagsama nyo sa aking ngayong kumain. Don't forget to like and subscribe my channel. Thank you very much mga lods. Mga katresma, thank you very much. Gracias a Diyos. Bye-bye.